Nananatiling mataas ang bilang ng active COVID-19 sa Mariveles, ang epicenter ng novel coronavirus disease sa lalawigan ng Bataan. As of September 4, nasa 617 pa rin ang aktibong kaso sa bayan. Kaya naman hinihikayat pa rin ng lahat na magpatala sa kanilang COVID-19 vaccination program. Ang senior citizen at COVID survivor na si Nanay Feli Corameg mula sa Barangay Camacho, naniniwala sa proteksyong dala ng bakuna. Hindi lamang daw ito para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang pamilya. Ayon kay Nanay Feli, ang patuloy na pagsunod sa health at safety protocols at COVID-19 vaccine ang magiging pananggalang niya para hindi muling dapuan ng nakamamatay na virus. Feeling ko, pangalan na lang yung maiiwanan sa akin. Hindi na ako makikita ng mga anak ko. Pero gaya ng ilang lugar, ang kakulangan sa supply ng COVID-19 vaccine rin umano ang dahilan sa mabagal na rollout ng bakuna. Isama pa raw ang mataas na vaccine hesitancy rate dahil hindi lahat ay kagaya ni Nanay Feli. Ayon sa local IATF, wala naman umano silang karapatan na pilitin ang mga ayaw tumanggap ng bakuna. Ini-encourage po natin ng ating mga kababayan na magpabakuna na po. Sa ngayon po, hindi po ganun kadami ang nagpapabakuna. Batay sa September 3 vaccination data ng Mariveles, 37,665 ang nakatanggap ng unang dose habang 12,956 ang fully vaccinated. 12.35% ito ng 149,879 na populasyon ng bayan. Nitong September 3, umabot lang sa 237 ang naipamahaging bakuna, malayo sa highest number of jobs na isinagawa noong August 20 na umabot sa 978. Patuloy naman ang barangay checkpoint sa buong bayan na nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine hanggang September 7. Sa kasalukuyan, bantay sarado ng mga pulis at barangay marshal ang mga checkpoint. Tanging may mga esensyal na lakad lang ang pinahihintulutang lumabas ng kani-kanilang tahanan. Nasa ikapitong araw naman na ang pamamahagi ng pinansyal na ayuda sa buong bayan na nagkakahalaga ng 1,000 piso para sa kada individual. Mula ito sa ECQ subsidy na 120 million pesos galing sa national government. Rainiel Pawid, SEAL TV News.